Hello po mga kasambahay. Ngayon po kukuha po ako ng 35 pieces na natuyong dahon ng bayabas. Mayaman din po siya sa vitamin C. Tsaka po nakakagaling din po siya ng sugat na namamaga, ubo, sipon, singaw. At titiisin niyo po din yung lasa ng nung pinatuyong dahon ng bayabas kasi po mapait. Tsaka po, paki-subscribe po ng YouTube namin nila Mama. Pipitas na po ako. Yan, lumipad. Kukuha pa tayong isa. Ah. Ito po yung magiging itsura niya po. Hindi ko na po iinumin kasi po nakainom na po ako. Ayan po. Ayan, si Rap naman ang iinom. Rap, ka uminom. Ayan, magaling po yan sa ubo at sipon. Pag po ang sipon nyo dilaw na, magigipong puti pag uminom po kayo niyan. Yung pong ubo nyo din maaalis. Mapait nga lang po, titiisin nyo po. Ayan po, naano na po. Okay po. Salamat po sa Diyos. Bye-bye po.